أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد أن يطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Wamsahu biruusikum. Ikapat, nasapuan niyo sa mga ulo niyo. Ailan niyo mga kabida sa pagusilo. Giyan na pagunaban, giyan na sepon. Niyo kita kasapo na ipagalalang kaso limang kasikuig na bukan kabusig na itirik ka. Nagito pa nga isa pungaw. Naya kasapo, kaandang o mga kapito sa tingin na tabad ng solo na makatulog. Ada man namin piton na kapiyang medium say 1/4 po. 1/4. Ada man namin piton na kapiyang talong timang buka mga na gira at tututog na kinuha niyan sa inyo yung giraw niyan. O di na kukumbuk nakakumino sa inigiraw niya no amaya kasap mga tindutua marjo kenapa benar na ayat ini ke korik ada na sangka na pamikiran na makakuha kasay na igiraw masaya na diyan na niya ama limang ka na debesan kasaya apakah sebuah kasaya limang ka igiraw taruh na kasuin pa ngayon ito. Niya pa sabi. Mana giraw masaya. Nakapa kaya makaitaitab. Tarusan ka kung tangi lang ka. Katong tangi lang ang napansaw. Naginti maana sipon. So kaden din ulo. So langon na ulo na sipon. Kenapa ito binusabay? Amana niya na. Giraw masaya na. Sipon kasaya. Na ayat kurit na kasuin ka saya napakataro sa makatami lang. Kami apa? Huwag man o makainita ka, parang namigiraw ka saya, nainita mo ros ka sa tangilang ka, nadyangarong ka kurit. Nakapakait mo, kahit naikurit, naikasuin ka. Ay, sa pagkakikasuin ka, namiya sa pong kaso, tiyano mga pugka, namingirapit ka sa likod yan. Nagyuto so, may papantagong kuulong ka. So, mata sipok. Kapag kaya tama sa likod yung supok yan, naku mapapaliwan, di ko ano yung supok yan, nasampo niya po na. Kaso gusto may papantag, ikuulong ka, bubuk ka, nag-ipisip. Nasitiron may papantag, kasi may papantag sa wakal, tapos sa likod ka, naku mapapaliwan ka, masampo ka. Ito kasapos sa ulo. Nagyan ay tangila na pat sa ulo. Kenapa pat sa buntal? Kau pat sa buntal sa tangila, nakuna ba? Paguna ba? Nakagiyapat siku ulo na sepon. Sa ayaman nakasepon na daay ko.
Ayaman na basta alimang ka, na ini sapong kaubad. Kenapa kailangan ni makakuha ka saig, nabubusan ka hatang ilang. Wa arjulakum ilal ka'bay. Nagyayay, mana niya na kiyakilafat. Ino mga daya, ando iya pagunod. Si ko kaunab, o si ko kasapo. Gusto mga ain niyo. Natama ko mga buko ay. Tunay mga day, pagunutan ro. Unabi niyo, so mga ain niyo, kasapuan niyo, so mga ain niyo. Na so mga siya, nasera pa kauno. Sapuan niyo, so mga ain niyo. Nakagiro ni Rampia kauno, na inibarisirang kulam, na di bawa, kakagiaya bariso sin na di bawa. Bi roosiko, bi arjuliko. Nasok man sumakasusugat at hindi. Nakagiya siya may kaunot, una biniyo sa mga parasyo. Ako sa mga lima niyo, ako sa mga ain niyo, na dietas. Nailayan ka sa Quran nga dietas. Dietas so paras, dietas so mga lima, dietas so ay, na to so to pagunaba. To sa pagunaba. Kau pa makumiya di bawa, na to sa sepul. Sepul. Nakagiya dietas na pagunaba. Naya pagunaba na so mga ay, na tamang upuko ay. Naadna hadithu Rasul sallallahu alaihi wasallam, wailun lil aqabi minan nar. Bagian o mga aqab. So ayamanan yan na naraka. Aya aqib. Di kayo nga umataw, nagyang aya kababal si Atula. Nagira ko na pagabdas ka na so pagati lawas na milalasak kaya. Na milalasak na di proud na abdas. Na di raw sa abdas na piyasa ti mabuo baray po. Na ayakasiro Rasul na wailun. Sangat na siksa. Siksa ang badsutaw. Apagabdas sa diniyang piya. Sa nun. Ayata kay sisayan na ino ay po may apantog. Apiyaki abdas wallah ang mga anggota nagyang ay apat. Paras apadusungiro nga gusungari. Lima tamang osiko. Olo aguay tamang upukuay. Ino niya nundarak so lima, so erap, so lob. Ino niya nundarak. Dito pa kayo. Ito na hikmaw no Allah. Napaga na hikmaw no Allah, nagyang nga aloy, na ang mga agota nagyang kedusa. Lenga masuk paras ka duduso matang ka. Pagailay sa marata. Duduso ngare ka gusto ngirong. Sumamusuli mga na makapungap-kapit. Solong ka na, duduso tak ka makapamikiran sa marata. Nasuain ka na kilala ka nga kumarat. Nakagiyap sumbayang ka, naunabing ka, nagitod ni kialing piwang kaon, kaan malumpiyo sulawas ka. Kagiyang nga mga importante ang gota na kaabdasan ka, na miadap ka ko Allah, na mingirak ka so kadanden ulawas ka. Mingirak ka so kadanden ulawas ka. Kadua hikmaw no Allah, na sandikir geniso mga tao. Kau mengirak suna lebukan na kaya pasang. Di na mengirak suna wagang ka na kaya pasang. Nakakiyaso agama na mal Buddha agama. Giyanan ni dua, hikmah o Allah, sagi po apat, na niyan na pagabdas. So sa mga ito, nagyang napat, pagka mayroon na paras, ikadua na lima, ikatlo na ulo, ikalima, ikapat na ai, na yan ang buruan na niata ka.
baka pagabdas di ka makapanian. Ayay ka na mapakatundog-tundog ka. Kaunaan ka so para may tundog ka so 5, may tundog ka so 8, may tundog ka man so ai. O mabaliktad. Ay kaunaan ka na so 5 ka di so paras ka. Na ibarat na may kapatid ka magabdas. Tika ikiyaw na anak na 5 na digi parasak. Ito na isuuna ka. Pagabdas ako puruman, na di ka din pagabdas pero. Importante na pala yung auto kiyaw na ba? Ang auto apatapago na ba? O pamapamang ko, pag sipon ka, subok ka, nakiyatad man ka, kiyaw na anak na 5 ka na digi parasakan. Na ayamanan niyan na kasuing ka ang auto kapag unabingan ko paras ka. Naunabingan pero man na 5 ka. Nasapo ang kapog ka. Sapo ang kaulong. Giyan na ni hukuman niya. Nagyan na ni ng afurudul uto. Mga paliwat ko kapagabdas. Na ini umanon o mga Hanabila ay kapito na so kapakasisa kuya ya kapakasisa kupaya. Mana niyan na di ka pa kayo bang nabiya paras ka na kumuha ka sa margas na tumindir ka, dumatol ka, nakasoyan ka 5 ka. Na nakaunaban ka man na 5 ka, na mamayopas ka, nag-ip manulong. Mana niyan na, kailangan na makatundog-tundog ka gito po oras. Gito po oras. Nagyan na ni, upamako, pakadalila ka no sa anto na idalil. Sa sukapagabdas na paliugad, nagyaya idalil. Kami ang nasukialo yata no, ande din, ikatawagawang ako, may maratiya, naya pagkatundugun, nasuguan, o di na inisapar. Nagyang auto, suguan, napaliugad, kalilin, napaliugad. Nagyameleng kaya te, so yayo hala di na ama no, naya mga tundugun na suguan, nagyang alakiatiron yan sa pagsilong, idha kumtum ila sala, pagsilong, wamsaho, na paliugatan. Paliugatan. Dapat kay sayo ko kapag abdas,